Capel Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Negosyo time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Hanap buhay, trabaho, kaaraman sa pagnenegosyo, mga impormasyon para kita mag-asenso. Bagong impormasyon sa sansya as in teknolohiya para sa negosyo. Iyan ang hihimay-himayon sa negosyo time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Yes! Negosyo time na! Itutok na ang sa inyong mga radyo sa malaman ng mga negosyo tips hali sa mga eksperto. Kaiba ang mga regulasyon kan gobyerno. Sabay na, magnegosyo kita! Negosyo time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Kaiba si former DTI Regional Director Diggs Aguilar as in Miss Hanelet Pertis. Negosyo time na! Marahay na hapon, alas 12 na naman po, aldaw ng Miyerkules sa bulan ng Oktubre. Tulong bulan na sana, Pasko na, no? Yes, Sir Diggs. And sigurado maugman na naman ng mga negosyante. Ta holidays na naman ang maabot. Pero mas dakulang, mas maugmang aktibidad ang maabot up to May of 2025. Yes, Ano? Inigaro ang paguna ako pinakadakulang negosyo na mangyayari dito sa katuyang lugar. Anyway, yaw naman po kita, negosyo time na para po pag-urulayan ang mga bagay-bagay manunungod sa pagpuon, ataman, pagpadakula, as in pagmantinir kang sa tuyang negosyo. Ini pong programang ini minader sa tuya ki mga kaaraman para po mas lalong maugma ang pagninegosyo digdi sa probinsya kang Albay, sa siyudad ng Legazpi at sa Bicol Region. Kaya riba ko po digdi si Hanelet, ini po ang Executive Director kang Albay Chamber of Commerce and Industry na together with DCGBAM, dinadara po sa Indo ining programang Negosyo Time na. So, Hanelet, para sa ibong Yes po, pataratara. Sir Diggs. Maray na hapon po, Sir Diggs. And sa gabos pong ka-negosyo time na po, sana po kung maski sa man kitang lupalop, pirmi kitang maugma, asin, pirmi kitang inspirado po sa larangan kang paghanap buhay, maging negosyo man iyan or kung ano pa man po. So, ngunyan pong hapon, special na naman po ang satuyang edition po, Sir Diggs. Kasi po, ang satuya na mga para ka-negosyo time na may maaadalan kayo ni po sa may inspirar din po kung paano ining negosyong ini mas makakatabang sa komunidad. Tamang-tama Sige, Sir yan. Diggs. Kadaklan sa mga nag-file kang sa indang certificate of candidacy. Ang saro sa mga pinanuga ninda is asikasuhon ang problema pag-abot sa energy. Correct. Lalong-lalo na po sa kuryente, sa serbisyong dinadara sa tuyang kooperatiba. Correct, sir. Pero maski nga yaon na dyan, nasa radar na kang sa indang mga bagay-bagay na aaksyonan, pero dahil taman po siguro na sa pinaka madaling peryodo kaya yan indang gibuhon. Correct. So for the meantime, what do we do? Siguro ma-suffer or masakripisyo kung ano man na serbisyo minaabot sa tuya. But sabi nga, there are alternative ways of Correct, doing. Sir Diggs. And sa rin sa mga bagay na pwede ka sigurong ikonsiderar Yes. sa tuyang pangural daw na pagkabuhay. Iyo po. Pero bago ta, Sir Diggs, gayud ipamidbid, Sir Diggs, ining so sa tuya pong guest mo niya na hapon, kung paano ta siya, aramon ta kung paano ta siya naging guest mo niyan. Saro po siya duman, takang last September 27 to 28 po, duman sa Oriental Hotel, nagkaigwag ki First Albay Renewable Energy and Investment Summit. So, dakul po duman ng mga foreign investors na nag-pledge po na very willing man sin dadigding magatabang po sa satuyang. Ini inisyatibo ni ka provincial government and other stakeholders Yes po, sa Albay. kasabay duman ang itong Philippine Movement for Climate Justice, kasabay syempre ang Albay Chamber, ang DCGB, and gabos pong halos kadaklan po ng mga from public and private sararo po para po matawanan kita tugon ito pong sa problema ta po talaga sa kuryente. Okay. And maugba kita ta at least naging priority din po kang sa tuyang probinsya na matugunan po talaga matawanan ining ma-address po ining sa tuyang pigaagihan na crisis sa larangan po kang kuryente. So saro duman na mga nagpartisipar, iyo po ining magiging guest ta po ngunyan, Sir Okay. Diggs. Siguro panahon na para ipabisto Yan, sa tuyang tangani guest. po, nagdadalaga
ng satuyang oras. Siya po ang technical head kang Solar G Builders Corporation. Warang iba po si Engineer Jade Merck Crisostomo. Maray na hapon, Engineer Jade. Ayan, hobin pa po si Sir. Gari, maluya ang sound mo Aha. Dahil kitang audio. Ayan, right, and okay, so day pa po sounds niya. Yan. Hello? Para po sa karaman kang sa tuya mga kanegosyo time na, ang sa tuya po na guest mo niyan, very active po siya kang time na duman sa Albay Renewable Energy. Kaya ngunyan po, i-share niya kung sa iyang mga services, products po kang sa indang kumpanya para mas lalong makatabang po. Sige po, Engineer Jade, maray na hapon po. Para pa din sounds. Ini pala si Aha. engineer, registered electrical engineer, and siya ang technical head ng Solar G Corporation, Aha. Builders Corporation. Based po sinda sa Naga, Ayan. and their line of business is related to to solar energy. Aha, ano? solar. Yes. Oh. Maray na hapon, Sir, Engineer Jade. Medyo maluya pang sound. Sige po. Ganyan talaga pag naka-live kita. Ano, Sir Diggs? Baka naka-mute. Aha. Dahil manggaro naka-mute, ano? Hindi man naka-mute. Ayan. Anyway, para sa mga kaaraman ka sa tuyang mga paradangog, ini pong solar energy, saruin sa mga alternative energy sources. Ayan. Alternative and pwede man siguro makonsider as renewable kasi dahil hindi nauubos and tama po sinasabi ninda, medyo kaya puwanta mag-invest. Ayun. Ang initial investment medyo siguro mamamati ta, but pag-abot kang panahon diyan ta na mamatian ang benepisyo na hali sa solar energy. Yes. And the thing is, nagko-contribute kita para mabawasan ang carbon footprints. Ayun, oo Oo, nga. para maging malinig ang satuyang environment. Dahil na kita makadagdag duman sa anong inaapod kay ni? Sa Itong ozone, tuminadestroy kang ozone layer. Aha. Oo. Yan. Sige po, testing ta po, Engineer Jade. Maray na hapon, girare po sa imo. Di man girare. Okay. But anyway, Sir Magayon ko Diggs, ta ang technology na nadaround sa tuya ni solar technology kaya lang ang sa tuyang nadadangog niya IT. Dito siya nadadangog. sa tuyang Anyway, information and communication technology garo medyan kita mina iyo. But anyway, Minaluya. Sir Diggs, i-share ta din sa mga kanegosyo time na habang nag-fix kita kang sa tuyang technical. Ngunyan, duman pa lang, Sir Diggs, sa pag-atindir ta kang First Albay Renewable Energy and Investment Summit. Dakulaon po pala ang potensyal kang Bicol, especially Yes. kang Albay, pag-abot sa alternative energy, lalo na ang solar. Natapalan. Dahil kita palan baga, nasa harani kita duman sa pigaaging sa katahawan po kang earth po baga, Yes. pigapod na equator. Equator, Kaya minsan, dosing oras, ang iba kaya bagang nasyon da, Sir Diggs, perang oras lang sinda may aldaw, mas halaba subanggi. Samantalang ikita, kabanga kang aldaw ta, so may aldaw, may saldang, so kabanga naman banggi. Kaya takulawan ang potential ta na magagamit itong solar pag-abot sa alternatibong enerhiya. And, pera palan ka, Sir Diggs, digdi palan sa Albay, or digdi mismo sa Bicol, sufficiente ang igwang mga area na Na pwede suited. ito pong suited para sa wind. Sa wind, okay. Sa wind. So meaning maparos na area, nakaka-generate man po pala ng alternative energy. Yes, in fact baga sa Ilocos or sa Rizal province, I think igwa sa sindaki mga windmills ini nagpo-produce ni ki energy. And ang garo na baritaan ko na sa Bicol region, igwaning nagkapirang lugar na talagang fit para bugta kaning windmills. Okay. Siguro na diskutir yan duman sa
Investment Summit. Opo, Sir Diggs. Pig report duman kang sa tuyang PPDO, Provincial Planning, kang Development Office kang Albay. So, pigpahiling duman sumapa kung sa mga potentials na lugar na pwedeng laganan ka ito. Tayan palan, may study po palan ka, Sir Diggs. Kung capable ba ining lugar na ini o dae, ito pala na mas halangkaw pala na lugar, mas suitable palan siya Yes, oo. sa wind and sa ini pong ano yan. Kaso, Na saro solar. duman na nag-surpass, Sir Dig. So, hapot about sa food security dapat. Syempre, kung maglaag niya tawag kay ni solar farm or itong mga farm pagdating sa alternative energy. So, daga nagagamiton. Syempre, madadivert duman. Paano nga sa mga nagtatanom duman sa lugar na ito? So, merong twist po duman na dapat mabalanse man gerara itong so pigaapod na yaon kita duman sa alternative energy pero so food security man geraray kang tao which kang nag-result duman na day man masyadong maapektaran itong so food security. May mga area man na pwede man geraray tanuman. Ako nagngangalas na kung kasoari nagkaigwa ki Alternative Energy and Investment Summit saka nag-crop up ang question about food security na magagamit ang daga sa solar or sa power sa wind. Samantalang sa ngunya na dahil pa man ginagamit ang daga dahil man ginagtataranom Totoo dahil nga man yan, nagko-question Sir Dig. kang food security. Totoo yan. So kung mga sa I don't know kung anong mentality na at this time na dahil ginagamit ang daga dahil nagko-question about food security. Hindi man agad Sir Diggs. Anyway, kung igwa kitang mga daga dyan, maski nga ni sa pasubagada, magtanom kita, tanganing maabot ki panahon, pag may itinanom, may dudukuton kita. Pag Bako daw yan reflective kang mindset kang iba dyan na pag may bagong ideya na ini-introducer, ang primerong pigahapot itong problema. Primero na identify itong problema, ano? Oo nga, Sir Diggs. Anyway, kumusta na kayo sa tuyang guest? Hello po. Ayan, okay Okay. na. So, Giraray po, welcome po sa satuyang technical head kang Solar G Builders Corporation. Pag huna Si ako, Jake engineer, Merck. maubusan na ang Sos samuyang to. pag-uulayan. Pasensya Ayos na na, po. ayos Nagkaroon na. ng technical difficulties. Yeah, oo. Sige po, maray na hapon. Sige po, opening intro mo po. Engineer Jake. Sige po. About us, ma'am, ang Solar G Builders Corporation is we are professionally managed company that promotes renewable energy in the Philippines. Mhm. We educate Filipinos by providing information about other alternative sources of energy. Yes po, yan po ang aming company. And then, first po, ma'am, is we are certified from TEC and also DOE and other permits and licenses po para makapag-operate na. In short, kumbaga sa legit ang sa indong negosyo, ano? Yes Now, po. looking at the business name, Solar G Builders Solar G. Corporation, garibaga ang focus nindo is harnessing Obvious. solar energy, ano? Yes po. Although sa Specific introduction mo, sinabi na alternative sources of energy. So definitely, solar is not the only alternative sources of energy. Are you also Yeah. into other energy sources? Yes po. Mhm. Meaning po, Engineer Jade, bako lang ka mong nagko-concentrate duman sa solar. Ano po, igwa pa ka mong ibang alternative energy or nagpo-focus lang po muna ka mo sa ngunyan sa solar? Sa ngayon, ma'am, focus talaga po kami ngayon sa solar energy po. Then, ang technology naman po is nakakapag-provide ng alternative na technology para ma-provide po yung ibang like sa ating agriculture, ma'am, Mhm. which is sa water pumping system. Meron na din po silang mga products for napapagana din po ng solar energy. Ano ba ang background ng Solar G? Paano to na-organize? And then, who are the people? Anong motivation ng mga tao behind Solar G? Kami po, ma'am, ay isang advocate po ng clean energy and
nag-educate din po kami para is po lahat po ng ating consumer is magkaroon po ng alaman pagdating sa alternative renewable energy. Then kami po ay composed ng engineers po. Ang head po namin is si Engineer Lemuel Alondra. He is senior engineer from NGCP po. He's From? our president. NGCP NGCP. Yes po, Del Rosario, Naga City. sa Naga, alright. So, yes. Siguro na mamahalan din siya sa sa price ng energy provided by NGCP. the cooperatives. Kaya po kami ng mga engineers po is nag-create po or nag-create po ng corporation na nagtulong po sa ating renewable energy. Mhm. Yun po yun. So, sige Sir Diggs. As Bicol ka Bicol. Yes po, yes. Okay. Sa ngunya ng mga panahon, mga pirang kilowatt na ang sa indong na i-set up or sa gabos na mga na i-set up ng facilities, mga pirang kilowatt na ang sa indong production. Since nag-start po ang company namin, around 400 kilowatts na po. 400 Total. kilowatt. O Yes daro po, kulanan. 400 Yes po. kilowatt. Di mga na yan, mga 400,000 watts. Yes po, yes. Oho. Wow. So medyo dakula naman And then okay, sige na. Anong taon po kamo Sir Engineer Jade nagpuon? Mga pirang taon na po ang Solar G. Actually po ma'am, nag-start po siya 2015 which is ang dati pong name niya is Solar G Solutions. Solar G Solutions. Yes po, yes po. Mhm. Then nag-create po kami, nag-combine po kami mga engineers para po maistulong po yung ating campaign sa renewable. So, parte po, mas malawak din po ang sakop natin para makapag-service na natin. Kaya po naging siya Solar G Builders Corporation. Sa ngayon, ma'am. Sige po. Oh, yes po. Sige po. Sa ngayon, Sir Engineer Jade, saan po ngayon ang mga clients ninyo? Mostly po ba nasa Bicol only or meron kayong clients aside from sa Bicol region? Yes po. Sa ngayon po, ang talagang namin, ang pinakang mga their accomplished projects po namin based from Bicol. But last August po, we nag-servisyo kami sa Coron, Palawan, na which is yun po ang isa din po sa main problem ng residente ng Palawan, kanilang power, kanilang energy. Alright. So meaning to say, aside from nationwide na din ang across nation na din ang sa indong tig-cater ng mga kliyente. Kasi nationwide man talaga ang problema kapag abot sa kuryente. Po? Kumusta po itong programa ni Duduman sa Palawan, itong naging ni Duduman proyekto? Kumusta man po? Sa ngayon po ma'am, mas na satisfied na po ma'am yung namin, naging client kasi sa clean energy na din po siya. And then, si sir po is advocate din po ng environment, ng clean energy. So, kaya po yun po nag-push up nila na mag-service po sa kami. Then, also naging partner po na para mag-maintain and at ang aming services. Alright. So, meaning to say, operational na itong sa Coron, Palawan, Indo. Po? Tama, yeah. Operational na. So, makaskason August, kung August pala nito nag-puon sa proyekto, kung operational na din, makaskason man lang ang pag-install. Po? Yes po. Yes. Oo. Iabot kay mga pera nga si Manang pag-install ka ito po, Sir Engineer Jade, if you would mind us asking. So, kung may mga interesado po baga na gusto sinda magpalagman, so at least may idea sinda na araw palan kayo ng panahon, kung mag-engage ako sa Solar G, araw kayo ng panahon, pwedeng matapos tulos. Mga perang po yan, Engineer Jade? Aabot If commercial naman po is then large scale na po siya. Ito naman po ang installation. But sa residential po, ito a week.
A week, Week, okay. Kung opo. commercial, at least a month. Pero kung residential, maski sarong simana, already na, ano po, operational Kaya yan. po. Kayang-kaya. Alright, sige po. If you would mind us asking, sige Sir Dix, may hapot ka po, Sir Dix? Siguro ang mga paradangog mahapot kung tatay hapot ko ini nga question ini. Sige po. Ano talaga ang produkto and services being offered by SolarG? Kasi pag sinabi tang solar energy, pag capture kang heat or not even heat yung ilaw, Ah, yung light Yes, po. coming from the sun to be produced into energy. So ano talaga ang pinaka products and services na dara o offer kang SolarG? We supply and install po. Repair, maintenance, Supply and install. mhm. Opo, and install po. We design, we create, install, Mhm. then we maintenance po for other existing. And When, then we when you also, say supply and install, you're referring to the technology. Anong technology? Sa inhali ang technology nindo? most po ngayon, sir, ang mga manufacturer po is made from China. China? From China? China. Yes po. Mm. Okay. So mostly from China ang source ta. Yes po. Mhm. So it's you buy the how do you call that, the supplies and then install it, ganon, Yes po. and Ganun then po siya nag-work. And then after sales, maintenance and repairs. so meaning after sale service. Yes po. Oho. Pati maintenance, ano, sa Indele. Opo. Also, nagre-rehab din po kami ng mga existing solar system. Okay. Nagda-design. Para po Mhm. sila. Tapos naka-modify based duman sa gusto kang kliyente, ano po. Tapos Yes po. nag-a-assess man ka mo, Engineer Jade, kung saan ang tamang facing kang, kung saan nilalagi itong solar panels, ano po. Tama Yes po. Okay, pati nag-estimate. But anyway po, sige Sir Dix. Anong hapon ka po. recent development pag-abot sa solar energy? Kasi kahit ba nag-start lang with panels and then itong mga of course may battery and then Yes. mga inverters. Sa ngayon yan, what is new pag-abot sa solar technology? Yung usual pa din naman po, Mhm. but yung mga other features na po is nagiging smart hybrid or smart inverter na po where you can monitor through via phone. Mhm. Pwede na sa ating cellphone. And also, na-upgrade din po ang mga protection device. Safety din po ng ating Mhm. consumer. Pag-abot sa battery kasi I think one of the costly expenses pag-abot sa solar energy is the battery. Kasi Yes, po. may limited lifespan and then medyo costly ang battery. Walang Opo. development yan. Depends naman po sa sizes ng battery when it comes sa May sizes na sa battery. Mhm. Oo, actually, saro yan na ano. if what kilowatt hour po ang kailangan po ng ating, yun po yung ano nito. Alright. So what you're saying therefore is ang lifespan ng mga gamit sa solar will also depend on its fitness to the design, to the capacity. Aro gayan? Diamond po, sir. Ang lifespan po ng ating solar panels is 20 Solar panel halo yun yan eh. Kaya po. And sabi ko ni 25 to 30 Kasubago, years. ang pinaka ano dyan, costly and medyo madali ang lifespan ng batteries. Opo, opo. Oo. Nadedepende na po siya sa paggamit ng ating consumers. Mhm. Kaya po kami nagsusulong din po ng educate po namin ang ating consumers para paano din po ang proper way paggamit ng solar energy. Battery at Mhm. solar energy. Wow. Okay. Magayon ang satuyang topic. Yes. But unabot na kita sa oras para sa satuyang hanap buhay. So commercial po ulit ha. Yes. After this, padagos ang satuyang pag-uray about sa solar energy. Alright.
An oras hatod sa Indokang. Enervon Z Plus. All new, best ever Enervon. Enervon Z Plus. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, ha? Umuwi ka ng bata ka at maligo. Maghugas ka ng maigi, ha? Galing ka ba sa bukid? Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin, baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsulta tayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Kalidad na gamot, vitamins at pampaganda, meron ng Unilab para sa'yo. Yan ang alagang Unilab. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z Plus. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon Z Plus! Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Trabaho. Ano ang latest? Ano ang latest sa mundo kan business? Ano ang latest sa mundo kan business? Alright,
Alright, maray na hapon po giraray mga kanegosyo time na mabalik po kita sa programa po. Trabaho brought to you by the Oriental Hotel through the leadership of Congressman Wilbert Lee of Agri Party Lists. Ngunyan po ang Kamalig-Bang po pinapa-announce na naghahanap po sindaki HR Associate, Marketing Associate, IT Associate, tsaka Audit Associate. If ever po may mga interested po, pwede ka mo magpadarakan sa indong application sa email tdru@kamaligbank.com.ph. So, ang Kamalig-Bang po in need of HR Associate, Marketing, IT, Audit Associates. Dakol po ining pigahanap ninda. And of course, ang Rural Bank of Ginubatan Incorporated is looking for account officers, managers, supervisors, branch accountants, internal auditors. If ever po may interested, pwede po kamo magpadarakan sa inyong application sa hrdm@rgbank.com. Ulitin ko po sa hrdm@rgbank.com. Pwede man po kamo mag-connect po sa kuya po bilang job placement officer, an arm of Department of Labor para po i-refer me po kamo duman sa mga nabanggit na kumpanya. And of course, magkakaigwa po ki special local recruitment activity sa October 2024 po, alas 9 aga hanggang alas 5, duman po ini sa Peso Office kang Daraga sa Municipal Hall, ang Epson Precision Incorporated. So, mga makukuha po di ginagahanap sindaki 2,000 production operators. If ever po umahar, duman po ini maa-assign sa Batangas area. And pwede pong naghahanap sinda, pwedeng babae or lalaki, 18 years old or above, high school graduate will do. Free ang medical, free po ang uniform, pati ang shuttle service, tapos no processing fee po. Duman po ini maa-assign sa Special Economic Zone kang Lima Technology Center, duman po sa Lipa, Batangas. So if ever po, pwede ka mo mag-connectar sa mo para po ma-refer me po ka mo. Local recruitment activity for Epson Precision Incorporated, facilitated by Peso Daraga. So with that po, ang SLTCFI man po naghahanap po licensed guidance counselor, licensed librarians po, and technical po. So if ever po meron interesado, mag-apply lang po kamo duman sa samuyang eskwelahan sa SLTCFI. Sige po, Sir Diggs, mabalik Okay, po so yan po ang mga job opportunities na pig-offer sa mga sa tuyang ngunyan. So ito po mga interesado, magduman na po para maaraman kung anong mga kaipuhan para po makalaog sa ano man na trabaho na gusto nindo. So anyway, yan pa man po girara kita sa programang Negosyo Time na. And kay riba tamang girara yung sa tuyang guest, si Engineer Jade Mark Crisostomo. Maray na hapon, Solar Engineer G. And of course, siya ang pamanggiran sa tuyang ko-angkor, si Yes, po. Hanilet. Kasi bago na pag-urlayan ta ang tungkol sa kumpanya nindo, itong mga produkto and other things na pwede magka-interest ang sa tuyang mga paradangog. So sa ngunyan siguro, hapon ta si Engineer Crisostomo. Ano ang pinaka-selling proposition kang Solar G para po maging attractive ang sa tuyang produkto sa kaserbisyo sa mga customers? Kasi baga Engineer Jade, ako na baga ngunyan na kumpanya ang ang engage into sa solar energy, alternative energy. Ano ang yaon duman sa Solar G ta? Kung halimbawa ako interesado, duman ako makuha sa Solar G. Sige po. Ano po ito? After sales po kami ang one of our page. After sales. Oo nga naman, Sir Diggs. Ano, Sir Diggs? Kung halimbawa, nakapa-install na, tapos later on, medyo merong mga technical glitches or kung ano pa man na nagiging challenge, natapos na nga yung sa mong trabaho, di wala na. Ngunyan, si Solar G po ang best offer nindo itong after sales na maski yan na natakod na guaranteed man girarin nindo sa serbisyo po nindo. Tama po, ano po? Yes po. Alagaan po na mga and consumers po na aking po. Alright. So yun po da, Sir Diggs, ang sa indang ano po, advocacy. Gusto ko magduman sa details, ano? Kasi if it is an alternative source of energy, of course, ang benefits kaya yan, itong ani na reduction in the carbon footprint. Okay. And then,
Another sigurong come on is pagabot sa presyo. How would you compare ang presyo kang energy produced through solar digdi sa traditional? Ito yung piga-supply sa ito yung mga cooperative. Halimbawa, for every kilowatt na solar energy, gurano ang cost? Probably we can talk about initial investments and then itong maintenance. Sa cost po ng materials po, Yes. now po is madami na din pong manufacturer ng ating mga solar components. So nagiging competitive na din po and cheaper price din po. Mga gurano namin naabot ang to produce 1 kilowatt. Around, sir, if pag DIY tayo, around 50,000 or 50,000 30, 40. ang ating system po. Gurano po, gurano? 50 or 50 to 60 po. 50 to 60. Yes po. Per ang cost initially